Hello mga ka-friendies! It's me once again, Ayen Kim, and welcome back to my channel! So for today's video mga ka-friendies ay susurpresahin natin ang aking anak-anakan na si Dong Dong. Ayan. Pero bago yan mga ka-friendies, kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to click that red subscribe button below at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga future vlogs. Ito na mga ka-friendies, kung hindi nyo kasi naitatanong, si Dong Dong ay aking anak-anakan. Bali, sanggol pa lang kasi siya mga ka-friendies ay kinukuha ko na siya sa aming kapitbahay. Lagi ko siyang hinihiram, dinadala ko sa bahay namin, dito ko pinapatulog. Ako yung nagpapadedi sa kanya, ako yung nagpapalit ng diaper niya. Bali, ako yung nag-aalaga talaga sa kanya. So, that is why habang lumalaki siya, ang tawag niya na sa akin ay mommy, na hanggang ngayon talaga na he's already 12 years old. Mommy talaga ang tawag niya sa akin. And he's been part of our family already. Kaya parang ano ko na siya. Para talagang nakakabatang kapatid ko na siya. Tapos tawag niya sa nanay ko na andyan sa likod ay nanay na rin. Lahat ng mga kapatid ko, tawag niya tito, ganyan. And sabi. So eto kasi yung real story behind that kung bakit natin siya susurpresahin. Nanalo kasi kami sa isang photography contest na kinandak ng Department of Agriculture, Western Visayas. So, bali siya yung kinuha ko kasing model at siya yung pinasa kong entry doon sa photography contest na yon. And luckily, we were chosen as one of the consolation prize winners. So, bali kasi kaya na-encourage ko siyang maging model ng aking entry for photography contest ay dahil sa price na 10,000 pesos ang mapapanalunan. So, sabi ko kasi sa kanya, kung mananalo kami ay bibilhin ko yung bike na gusto niya. So, hindi kasi kami nanalo. So, sadly, we were not chosen as one of the top 3 winners. So, hindi ko mabibili yung bike na ninanais niya. So, tinanong ko siya ulit kung ano ba yung gusto niya. So, since merong balita na parang magkakaroon na yata ng face-to-face class this January. So, tinanong ko siya kung ano yung gusto niya na bilhin na lang namin instead of yung bike na pinapangarap niya. So, sabi niya, pantalon na lang daw na kulay black kasi para daw sa school, and then bibilhan ko daw siya ng shorts, 2 daw, and then nag-request din ng Jollibee. So ngayon ay eto na ang ating gagawin mga ka-friendies. So kasama ang aking mudra, ayan, ang aking mudra na panay tingin sa kanyang mga plants, ay pupunta na kami ng Kalibo para naman bilhin na ang kanyang mga ninanais ng aking anak-anakan. So, let's go mga ka-friendies. Samahan niyo ko. At later ay susurpresahin natin ang aking anak-anakan na si Dong Dong. Ito kami ngayon ni Mother sa Kalibo Public Market dahil dito daw mabibili ang short na yon na gusto niya. So tara, simulan na natin maghanap ng short na yon na favorite niya. Dahil ganito daw, ang bet niyang mga short. Ayan, mga ka-friendies, tingnan niyo naman. And then after nito ay pupunta tayo sa Lin's Dry Goods Store dahil doon naman natin bibilhin ang kanyang black pants. Saline's Dry Goods Store. At dito natin bibilhin ang kanyang black pants. So tara mga ka-friendies, samahan nyo kami! We're here now sa Jollibee to buy something for him. So ayan, si Kuya. Maghay ka Kuya sa vlog ko. So we are done at pauwi na kami ng aking bumili lang si mother ng gamot and it's just a while pauwi na kami, nandito na kami sa tricycle. We are at home, my God, super haggard, and ngayon ipiprepare na natin ang ating surprise para sa aking anak-anaka na si Dong Dong. Let's go! Set up na natin ang ating surprise sa kanya. So, ayan na. At yun naman na ibibigay natin kay Auntie Inday, ang lola ni Dong Dong. So, ihatid na muna natin ang ating munting regalo para kay Auntie Inday sa kanyang bahay. Ayan. Kasama ko ang aking mudra bells and pupunta tayo ngayon kay Auntie Inday. Ayan lang yung bahay nila. Ayan. Ayan yung bahay nila. So, kapit-bahay lang talaga namin sila. Mga ka-friendies! Auntie Inday! Nakuli mong preview. Mong preview nga. Kami pinukamot na na. Aran, yung mga ano kamo barato dahil nagdaog kami ni Dong Dong. Aba! Ay, thank you! Kaya akong matalaligoy. Ayan si Auntie Inday! Ang lola ni Dong Dong. Ayan. Siya kasi nagpahiram sa akin ng ano, ng gamit namin nung shoot. Kaya si Auntie Inday talaga, super ano talaga to. Siya talaga yung farmer sa family nila. So, yun. Yung gamit na sambra, tsaka yung ano tawag doon? Yung sombrero na ginamit namin sa shoot. So, binigyan natin ng something si Auntie Inday. So, what can you say, Auntie Inday? Thank you. So, ngayon, ipapatawag na natin siya sa aking nanay para surprise na natin. So, let's go! Surprise para sa aking anak-anaka na si Dong Dong. Sadya naman talagang napakaano to mga ka-friendies, napakasipag talaga ng anak-anakan ko na to. Kasi naano na siya, tawag dun, parang siya na talagang inaasahan ng nanay Blinda niya kasi ang sipag-sipag talaga ng batang yan dahil kung hindi nyo taintatanong mga ka-friendies, sa tanghali ay ano yan, nagtitinda yan ng mga ano, ng lumpiang Shanghai at lumpiang gulay. Paaling nga ni magsingit at lumpiang Shanghai at lumpiang gulay. May sigaw kasi siya lagi dyan na lumpiang gulay, lumpiang Shanghai, ganyan mga ka-friendies. At saka ano, pagdating naman sa hapon, ayan, nagtitinda yan ng mga ano, ng turon, ng banana cue. Meron pa nga siyang natirang tinda yan, so bibilhin na lang natin para hindi na siya maglalako. So, mga friendies, if you're loving this video, don't forget to click like, post, comment, and then i-share nyo na rin kung gusto nyo. Don't forget also to subscribe at hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga future vlogs ko. So, paano mga ka-friendies? Kita-kits ulit tayo sa aking susunod na video! Oh, bye! Oh, mag-aong konsato mga ka-friendies. Mag-bye ka gon! Bye!